Magandang buhay! This is Mika Rivera and welcome to my vlog! Sumahan niyo ako dito sa Mema sa Kusina. Gagawa tayo ng Oreo Graham. So, ganito muna tayo at baka maumay na kayo sa pagmumukha ko. Share ko lang, ito ang signature Graham namin ng pinsan kong si Ate Glay. Binebenta namin to with a variety of flavors like Snickers, Kit Kat, Mango, and a lot more. Madami nagtatanong pero wala kami sinasagot kasi di naman sila nanliligaw eh. Charot! So, natural, hindi namin sasabihin kasi mawawalan kami ng customer kapag nalaman nila kung paano. But since naging busy kami parehas, natigil ang negosyo at eto, ibibida ko na sa inyo. Ingredients. Una, Angel Creme Densada. Pangalawa, Nestle Cream All-Purpose. Pangatlo, Oreo. Syempre, hindi tayo makakagawa ng Oreo Graham without Graham crackers. Kailangan din natin ng blender para lasang-lasa ang flavor, hindi sa toppings lang.